So let's go sa another example, guys, which is situation 3, all about constant acceleration gap. So we will read this first. Situation 3, an automobile is driven at 30 miles per hour for 12 minutes, then at 40 miles per hour for 20 minutes, and finally at 50 miles per hour for 8 minutes. So ang mga pamangkot is calculate the average speed over the time interval. And the second question is, how far must the automobile move in the last 8 minutes to obtain an average speed of 35 miles per hour? So first nga ato no Brown is i-interpret nato ng problem. Okay, so una nga pamangkot is calculate the average speed over the interval. So ang ginawin namin yan is nga ang average speed daw or speed average amo na ang ginapangita, which is equals to, diba, average speed ano yung S1 plus S2 or plus S3 plus and so on, diba, so on, over time 1 plus time 2 plus time 3 and so on. So muna karon naton magwa nga formula sa speed average, no? Lang kwento lang dito lang ito ng so first, let's interpret ng problem danay. So solution is solve on sa segment by segment. Okay, para importante ning 30 miles per hour for 12 minutes, so A to B, 40 miles for 20 minutes, B to C, and 50 minutes from C to D para sa ginubra naton sa second problem. So first, an automobile which is labeled as point A is driven at 30 miles per hour for 12 minutes. So may distance D, ang niya nga velocity which is 30 miles per hour, kag ang time which is 12 minutes. Then from B to C, may S2, label as S2 distance, which is T to time 2 is 20 minutes, kag ang B2 is 40 miles per hour. So, then C to D, S3, 50 miles per hour, kag ang time interval nga 8 minutes. So sa mga problema is all about, diba, why man may nagbago nga acceleration do. Kung anong velocity sa una di is the same as sa velocity sa, kasi kung diba, kung velocity di area di is 30 man di, diba, gets. So the nga problem is for constant speed lang. So from A to B, which is S equals to VT, yung S1 S equals to VT, ang gamiton tang equation 1 since constant speed sila ni tanan. And S1 substitute na lang 1330 times T nga 12, and kung gusto to sa mo ng minutes maging hour, times sa 1 hour, times may makancel lang M, may wala sang hour, diba? So ang distance for segment A to B is 6 miles. From B to C naman, ang gapon S equals to VT, gapon substitute na lang S2 is equals to 40 times 20, again times na lang sa some factor na 1 hour over 60 minutes para makuha tayong hour. Okay, so sa S2, ang from B to C daw, may distance nga 13.33 miles. And from C to D naman, which is S equals to VT gyapon, ang aton nga formula for constant speed, substitute na lang 50 miles per hour times 8 times modify factor para maging hour.
makancel and para maging R na ay makancel ni sa gali ay sa mong R ni para makancel ang R same sa ginhimo diri. Gets? Para maging miles na lang sa so since nakuha ta ng mga distance ng S1, S2, S3, pwede ta na makuha ang average speed over the interval, di ba? So using again this equation is equals to Vt, the constant speed, the distance is equals to velocity times time, which is the velocity average speed or the average velocity is equals to total distance times total time over total time. So i-add ta lang, i-substitute ta lang 6.1 ng S1, 6 3 6 so S2 nga 13.23 kag S3 nga 6.67. Nga muna sa, di ba? Total distance ta is kumadumduman tami total distance di ba na isbasa ni S1 plus S2 plus S3, di ba? Over nga ang time ni T1 mo sa 12 minutes para maging kaya ginapangita sa problem is hard need ta sa i-convert 1 over 60 para sa ginimo tadi, di ba? 12 by 160 tumuning T1 amuning T2 and amuning ang T3. Gets? So kuhanin nyo from your calculator and calculate lang and may magawa nga answer which is 39 miles per hour and muna niya answer sa letter B. Gets? Then sa letter B naman from so for now question number 2, how far must the automobile move in the last 8 minutes to obtain an average speed of 35 miles per hour? So sa problem ginambalis ang ano kuno nga velocity sang path sang segment C to D o sa last 8 minute nga to nga ma-obtain ta nga ang B average ta daw nga ang B average ta is 35 miles per hour. Gets? Bali ang kulang sa problem ni is ang B3. Gets? So muna tanay diba from C to D ang ba ko ang B3 mo nang naging madula sa last 8 minutes to obtain the average speed of 35 miles per hour. So first magyapon sa equation 1 gamiton ta the average total distance time. The average is equals to, diba, maging na S1 plus S2 plus S3 over T1 plus T2 plus T3. So kung i-expand ta na bali ang B average is B1 times T1 muna sang S1, diba, kay since V times time since K ang S distance is equals to velocity times time. Gets? Nga nag B1 T1 di. Gets? Nga nag B1 T1 B2 T2 kay since ang S2 is equals to B2 over the time total time nga T1 T2 T3. So next substitute ta lang tanan 35 nga ri average speed of 35 amo ning ibulos sa 35 diri ano ni nahan. Then substitute ta lang ang 30 sa una from A to B ang 30 ang iya nga velocity times time nga 12 so 40 sa S2 ang maning velocity sa S2 and lang sa S3 which is ang maning ginapakita ang B3 in the last 8 minutes, diba? Gets? And over nga sa total time which is makuha ta ang B3 is equals to 30 miles per hour. So kung sa problem na tanong ko ta, y di bang sabat? Diba? Y di bang sabat? So which means ang atong nga ginubra is sakto man. Pero sa problem does not make sense, diba, sa choices. Hindi ka mo din mag-answer sa 20
miles per hour kaya kita mo kung 20 ni basi tayo pula ni basi 30 sa block hindi agad magmuna. So pwede na namin sa problem gani. Pwede na namin sa question na din nga basi may madugang pa din nga distance from segment D to E. Nga may ara na time nga T4 nga 8 minutes. Gets? Basi amo na namin sa problem. Ba? O try ta sa solvon. So since nga sala ang ato ni diri nga sabat ito lang demogasyon, di ba? Hindi sa tungaon kiway man basis nga tungaon tang 30 sa 2, di ba? So madugang kita isa ka segment. So another distance naman sa nga covered, which is tawag nga S4, kag miyara sa nga T4, miyara sa nga time which is 8 minutes, no? Double speed 8 minutes per V4. So gamiton tagya po ng formula ay sala miyara pa na di T4, miyara pa na di plus S4 kulang ko na butang over plus T4. Okay, so substitute lang substitute lang sila tanan. 35 gets 35 among sa average speed nga 35 kag substitute lang 30 nga S1 times 12 40 nga B2 50 nga B3 and ang B4 among sa ginapangita which is among isa. So over the time na 12 minutes times sa 1 hour over 60 minutes para makuha ang unit na di is hours. Okay? Hours ang what? So paslak ta sa calculator ta ang muli nga values and may makuha ka nga answer nga ang B4 is equals to 15 miles per hour. So amo na sa may 15 miles, okay sa letter C. So gets ang lala dali ang constant speed sa rectilinear motion. So screenshot nga na and let's go on to another example which is the variable acceleration.